Maligayang pakikinig. Ang ating kwento ngayon, ang ikalawang kabanata sa kalamansi at ugat ni Manang Aswang na isinulat ni Peter. Sisimulan ko na ang kwento na ito. Magandang buhay, Boss Tim. Ito nga po pala yung part 2 ng kwento ko. Bale, yun na nga po. Pag-uwi ko po ng Maynila, galing sa Cavite, ay may ugat ng kung ano sa aking bulsa. Hindi ko alam kung anong klaseng ugat yun. Ugat ba ng halaman o ugat ng puno? Naalala ko bigla yung pangyayari sa Cavite nung doon ako nagbakasyon sa tiyuhin ko. Naalala ko si Manang na aswang, yung nagtitinda ng mga kung ano-anong ugat at takot sa kalamansi. Bigla akong kinabahan at natakot dahil baka galing ito kay Manang. Pero binaliwala ko na ito at nag-focus na lang sa eskwela dahil nga sa pasukan na. Itinapon ko na lang yung ugat na nasa bulsa ko. Bali pagpasok ko sa eskwela ng umaga, sa may bintana ng silid-aralan namin, doon nakapwesto ang upuan ko. Bali naboboring ako sa lecture at inaantok-antok ako sa klase dahil math ang subject. Medyo ayaw ko nun. Napalingon ako sa bintana at may natanaw akong isang babaeng ale. Nakatitig siya sa room namin. Hindi ko alam kung sino yung tinititigan niya, pero di ko rin pinansin at tinawag ako ng teacher namin at sinabing kung gusto ko daw lumabas ay lumabas na daw ako kasi nakadungaw daw ako sa bintana at hindi nakikinig sa klase niya. Maya-maya pa ay napatingin ulit ako sa labas at naroon pa rin yung babaeng ale. Nakabelong itim. Napansin ko na sa akin siya nakatingin at nanlilisik ang mga mata. Bigla niyang inangat ang kanyang kamay at itinuro sa akin na galit na galit. Bigla naman akong tinawag ng teacher ko uli at pinatayo ako sa unahan hanggang matapos ang subject. Nang uwian na, inaasar ako ng mga kaklase ko dahil sa pinatayo ako sa harapan ng klase. Pero di ko na rin napapansin ang mga pangangatyaw nila sa akin dahil nakatuon ang pag-iisip ko sa babaeng ale na nakabelong itim. Pagkababa ko ng jeep, naglakad ako pauwi. Habang naglalakad ako pauwi, naramdaman kong parang may nadaanan na kong pamilyar sa akin ang muka. At ang tindig nito. Nagpatuloy akong naglakad. Napansin ko na naman na may nakatayo sa dadaanan ko. Pagkasulyap ko, si Manang, yung aswang na nakasalamuha ko doon sa Cavite. Di ako makagalaw habang nakatitig siya sa akin. Habang bumubulong siya na parang orasyon. Pinipilit kong makagalaw. Napakaripas ako ng takbo sa takot.
At pagkadating ko sa bahay, tinanong ako ng mama ko na bakit ako pawis na pawis. Sinabi ko na lang na sobrang init kasi sa labas at saka tirik na tirik ang alaw. Tanghaling tapat pa. Pagpasok ko sa kwarto ay hinubad ko ang uniforme ko at laking gulat ko dahil sa aking nakita. Yung ugat na nasa bulsa ko ay nakapatong sa drawer ko. Sobrang takot na ako nung araw na yun. Tinanong ko si mama kung bakit may ugat dito sa kwarto ko. Ang sabi niya sa akin, nakuha daw niya yun sa shorts ko nung maglalaba na siya. Nagsawalang kibo na lang ako at bumalik sa kwarto. Kasi nga sa pagkakaalam ko, itinapon ko na ang ugat na iyon. Kinagabihan, matutulog na ako. May narinig akong kaluskos sa bandang kisame namin. Tumayo ako at nakiramdam. Yung kumakasluskos, biglang lumakas yung kaluskos. Napahiga na lang ako sa takot. Nakatitig lang ako sa kisame. Medyo inaantok na ako, kaya tumagilit ako. Pagtingin ko sa bintana ng kwarto ko, naroon si Manang na nag-anyong aswang at nakasimangot na nakatitig sa akin. Nanlilisik ang kanyang mga mata. Gustong-gustong makapasok sa loob ng kwarto ko. Inuuga niya ang bintana. Tapos, napatayo na lang ako at binuksan ang ilaw. Hindi pa rin siya natigil. Pagtingin ko sa orasan, 12:00 na ng hating gabi. Tumalon siya sa bubong namin at doon naghanap ng lulusutan. Pero bigla akong nahimasmasan nang bigla akong sinampal ng mama ko. Pinabangungot daw ako at nagsisigaw. Nang sinabi ko na nandyan ang aswang, ipinagtapat ko sa mama ko ang totoong nangyari at kung ano ang nangyayari sa akin. Tinawagan namin si Tito na aking tinutuluyan doon sa Cavite. Kinabukasan, hindi na rin muna ako pumasok sa eskwela. Sinabi ng tiyuhin ko na baka daw may naipadala si Manang na bagay na galing sa kanya. Dahilan para masundan ako sa bahay namin dito sa Maynila. Sinabi ko naman na pag uwi ko dito ay may ugat ng kung ano sa bulsa ko ang naiuwi ko. Yun na nga ang dahilan bakit nasundan ako ng aswang sa Cavite. Sinabi naman ng tiyuhin ko na yung ugat daw na iyon ang pusod ng aswang. Kaya lagi siyang nakasunod sa akin. Ang tanging makapagpapatigil lamang doon ay ang pagpatak ng katas ng kalamansi. Agad-agad kong pinatakan ang ugat na iyon ng kalamansi. Laking gulat ko na biglang nangitim ang ugat. Pinatakan ko ulit ito ng kalamansi ng sobra-sobra. At bigla na lang itong naging abo na kulay itim. Simula noon ay hindi na ako ginagambala ni Manang na isang aswang. Tahimik na ang aking buhay at wala nang nanggagabala sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong katatakutan at kababalaghan, Boss Tim. Maraming salamat kung ito ay mai-e-air nyo sa inyong channel. More power at God bless sa inyong channel. Nagpapasalamat, Peter.